Hi, good morning, good afternoon, good evening sa lahat ng panig sa mundo. No? Ayan po, pumunta kami ng active hearing center para sa hearing aid ni Starry Hope. Ayan. And pagkatapos naman, nag-exam na naman siya para sa kanyang level up na malagay siya ng graded na tinanong niya yung teacher niya kung siya ba pag-aaral. Kuha siya ng grade na ba siya o ano, papasa ba siya, maging grade 2 ba siya o ano. Kasi binalik siya ng grade 1. Binalik sila ng grade 2 kasi ano siya baka hindi daw, nakalimutan na kasi niya dalawang taon sila online. Kala pa din So siya. ngayon, binalik na naman ng teacher doon sa doon sa kanyang pero ayan naman, sumusunod naman siya. Ayan siya. Ginagawa naman niya yung kanyang exam niya ngayon sana para pag grade 2. siya Pero pag hindi siya maging grade 2, tataas ng kanyang grade o basta kay ang teacher lang ang may alam dyan. Dahil hindi naman ako teachers, si teacher lang talaga ang makakaalam dyan kung ano ang update ng kanyang teacher grade lang ng ang bata niya. Yan si Starry Hope, nag-take na siya ng exam at ayan. Sana maging Yan grade si 2 Starry Hope yung naka-red stripe, grade black. siya, 16 na siya. Tapos yung kanyang kasama, yan, classmate niya yan. So, nagulat na lang sila kasi malaki na daw si Hope. Ayan, na yan, lalapit sa kanya. Ayan, hindi ko alam kung matatapos nila o ano. Basta bahala yung teacher sa kanya at malalaman natin yun. Very good daw siya. Ayan siya po naka-stripe. Ayan na. Magano siya sa sign language. Yun. Ayan. Sana pumasa. Balik na lang siya ng face-to-face. Sana papasa siya. May special time sila lahat. Alam niya na sa clinic. Starry Hope yung naka-stripe na red and black. Umaga kasi ang bata. 8 ang bata. Ayan, si Moron. Nagsusulat siya po. Umaga kasi ang 7:30 nagsisimula na tayo ng Ayan, so tayo. Tuloy-tuloy pa rin yung kanyang technication para sa level up niya sa pagtaas ng kanyang grades. Kung itaas ba siya sa grade 2, grade 3. Ayan siya. Salamat sa pag-subscribe sa akin. Sana ma-subscribe nyo naman ulit ako ngayon. Ayan sila At yun naman ang sana masusunod na naman ang pagso. Nagustuhan niyo yung aming mga videos. Lahat yan, halo-halong videos. Tungkol sa pag-aaral niyo at saka tungkol sa pagtitinda sa araw-araw, pangarap buhay. Ayan. Sana magustuhan niyo yan. Starry Hope na lang naiwan.
Akala ko hindi siya susunod sa teacher niya. Sumusunod din pala. Pag siya sumusunod sa teacher, sumusunod din pala siya. Ayan, si Starry at saka yung kanyang classmates. Ayan, ang teacher tinutukan talaga kung ano paano. At hindi ko alam kung itong bata na ito ay papasa itong aking Starry ay papasa at mag-level up yung kanyang grade. Pero sana papasa para naman kasi malaking siya. Pero marunong naman siya sumulat. Sumunod na siya sa teachers, hindi siya kagaya dati. Tuloy lang ang klase ni Starry. Dalawang oras na siya. Nag-level up na talaga ang contact niya. Matatapos na yan. Sana matapos na niya. Test ng Si Wala natapos na siya, hindi pa. test ng hearing test niya. Nag-take na naman siya ng exam test na naman sa kanyang para sa pag-level up ng kanyang grade sa school. Doble yung aming lakad. Nasunod naman siya sa teacher. Kasi Hindi siya katulad dati. nung kami ay galing sa Basta ipaliwanag galing sa kanyang galing teacher. kami dun sa Sumusunod na siya. dun sa active hearing test. Dito na naman kami sa Ginagana nila kanina school dun ng sa- Old Balarang, Quezon City. Obes ang tawagin. Ayan naman siya. Doble yung aming araw na yun. Talagang inano namin para makuha namin ang aming araw schedule. Uwi na kami. Ano ako? Basta kami doon sa school. Hmm. Uwi na kami yan. Ayan. Hindi lang namin kinuhanan ng ano kasi maraming tao. Baka magagalit. Ayan si Hope. Lalakad na siya. Mamaya na yan. Dami kasing tao kaya hindi ko kinukuha yung hindi ko kinukuha Ito, yung Pop. tao baka may magagalit tayo. Pauwi na kami galing sa school. Meron pa siya dalaman. Kainin mo na lang muna yan. Kainin mo na. Bigyan ako. Okay. Penge. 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 Upo. Ano? Doon muna. Upo muna. Kahit pa sir. Lalakad. Upo muna dyan. Upo. Yan lang. Ayaw, sige. Ay! Pauwi na kami galing sa school. Meron pa siya dalaman. Kainin mo na lang muna yan. Kainin mo na. Bigyan ako. Okay. Penge. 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 Upo. Ano? Doon muna. Upo muna. Kahit pa sir. Lalakad. Upo muna dyan. Upo. Yan lang. Ayaw. Sige. Daw? Sa July. Sa amin hindi naman hindi kinuha sa amin. Sa inyo? Hindi naman yung kay Hope, kay Joy. May feeling nun. May sarili namang si Hope na tablet eh. Yung binigay ng UST student. Yung nila ni Ma'am Ma'am Tani. Alala mo yung binablog ko? Kuya. Hi ka sa vlog. Hi. Hi, mag-hi ka. Si Chloe. Panoorin niyo to sa vlog natin na. Be, manonood ka sa YouTube. Ano, may lagnat yan? Wala nang naantok. Pagod. Pagod siya. Huwag mo nang kainin, kuya. Huy. Huy. Ayong ulam daw. Binigyan na si Chloe? Hanggang kailan daw tayo? July na ang pasukan. Tapos na pala tayo? Sa matipos na. Ah.
Last na exam pala yan. Para kung ano, pasado o hindi. Maging grade 2 o ano. Pasado kaya si Hope? Natapos niya. Tsaka nasumunod man siya. Talagang ano si Hope. Sumunod siya sa teacher. Siguro mag-ano na siya. Papasa. Kasi lahat ginagawa naman niya. Naka-answer naman siya. Si Hope po, nandun na. Ay, nako. Ang Nakapagpasa na kayo, ano? Saan na daw ulit? nang Vocational. Assistant. hindi naman tayo pa rin ang kukunin dun. Online daw. Online, pero hindi naman tayo pipiliin dun eh. Bakit? Pipiliin Yung bago na naman. bago daw. Oo. Si Joy, patikimin na naman daw ni teacher. Ay, ni ano. Oo nga. Ni si Joy, kahit sa regular Oo, pwede. ano, pwede siya. Kasi ano naman siya, Yung ano? PWD. Bye-bye, be! Dito na kami, ha? Class. Bye-bye! Handa na ulit natin. Reko, ang sakit naman ang laro na yan. Meron na ba, hindi ba yun? Nagkakapit ang
beauty ah. Yari kayo dyan, hindi mapawiyan. Hello. Dili ka na ba? Dili ka ba? Uy, may sasakyan, huwag kayo tumakbo. Dito po, beso! Dulo, utang ka muna kaya. Ah. Ay! Oh, dos. Hindi, isa lang lang. Ay, meron na piso kayo, tara! Di yan pwede, pumili. Di yan pwede. Ken! Yan ang ating hanap buhay sa araw-araw. Yan ang aking hanap buhay. Yan, diyan ko binubuhay ng anak ko. Mga kabataan noon, ganyan naranasan ko yung mga laro na yan.
natutuwa ako kasi kaya naglalaro pa rin para sa ganyan laro ngayon. Yung mga bata. Diba? Nakikilaro. Naalala ko yung laro na yan. Diba? Sari-sari nakikita natin sa lansangan namin. Ayan, yung mga nakikita natin ngayon. Nilalaro namin yan noon. Pero yung Fake news! Pa! Pa! Bakit sinudang? Tinatawag ka ni ano? Ayun yun. Pintayin yun eh. Sarap pili. Maraming sisisinto. Fake news! Pa! Pa! Bakit sinudang? Tinatawag ka ni ano? Ayun yun. Pintayin yun eh. Sarap pili. Ayan ang araw-araw kong hanap buhay. Tag 5 piso. Minsan yun, tag 2 piso yung squash ball. Ayan. At salamat sa inyong pag-subscribe sa amin sa araw-araw ng inyong pagpanood. At yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na. Pindutin nyo yung bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. At yung mga nakapag like and share na lang naman po. Salamat. Welcome po my YouTube channel, Roslyn Balde. Salamat. At huwag niyong kalimutan talaga i-subscribe ako. Salamat po.